May isang tao na ang pangalan ay si Ampong. Si Ampong ay mag-isa na lamang sa kanyang buhay dahil ang kanyang pamilya ay sinalakay ng mga alien. Ang nahibilin na lamang sa kanya ay ang kanyang gwapong mukha at ang kanyang alagang baka. Salamat. Isang araw ay naisipan ni Ampong na itugway ang kanyang baka para ito ay makakain ng mga seafoods. Sa kabilang banda naman ay may isang tiguang na naghahanap ng kanyang alagang lamok dahil ito ay nawawala. Si Ampong ay masayang nagtugway ng baka nang may dumapong lamok sa kanyang braso, agad niya itong hinapak. Yawa ka. Nagalit ang tiguang sa kanyang ginawa. Agad nagpasabot si Ampong sa kanyang side at sinabi na, Wala ko niya ato, naman ni Bunal lagi punta tingnan ako sa munisyo. at sa galit ng tiguang ay naglabas siya ng malaking sundang. Sa takot ni Ampong kaya tumakbo na lang siya. Nalambang-buang gumaan. Opo, George! Huy! Huy! May nakita siyang tao at balak niya magpalaban kaya siya dumuol sa kanya. George! Tabang, George! Siya ay lumapit sa kanya at hingi ng tabang. Sinubukan niyang tumabang pero huli na ang lahat at pinagsasaksak siya ng mga tanda. Agay! Ay! Nakita niya ang buong pangyayari at siya ay natakot kaya tumakbo na naman siya. Ang taong ito ay isa palang serial killer, marami na siyang napatay. Sa sobrang takot niya ay naabot siya sa lasang at nangita siya ng kataguan. At yun may nakita siyang puno at kaya inakyat na ito ang puno ng sambag. Uy, paghinay diha, dangog ra ba kayo na? Awa na ko kaya. Uy, paghinay diha ba, dangog ra ba kayo na? Sas. Uy. Naabutan siya ng matanda at sinabing, naog are di lagi ti kapat yun, promise. Sa takot ni Ampong baka siya patayin ng matanda kaya nagpakyo na lang siya. Sinabi niya na PQ! may nahanap siya ng bunga ng sambag at agad niya itong kinain, ngunit hindi mapurma ang kanyang muka dahil sa sobrang aslom nito. Pero nagkaroon naman siya ng kapangyarihan. Lumaki ang kanyang katawan at naging malakas siya sa tingin niya. Hinubad niya ang kanyang damit at nag-flex sa kanyang muscle. Bukogon. May nakita siyang sanga at sinubukan niyang baliin ang sanga at agad itong naputol. Kabisik! Waka. Walang kahirap-hirap na naputol niya ang sanga at nakumpirma niyang meron na siyang kapangyarihan. Kaya agad siyang bumaba at balak na subukan ang nagising niyang kapangyarihan sa matanda. Pagkita lang po kay ate, paghinay ba? Huy! Piste sa buwang mo? Huwag na unsa ninja, huwag na unsa na gutta. Bantay na ka. Walang takot niyang hinarap ang matanda at sinabi niya, at nasuntok siya nito. At binugbog siya ng matanda, da grabo ng buwang, da gabaan, da mo na inang basta grabo, no? Kaon-kaon pagsambag, no? Patay naman yung buwang, da grabo na yung bugo. Kung nagustuhan mo ang aking video ay mag-like at subscribe sa aming channel, Bunal.